Grabe. Ayun, what's up mga Aji, Gagambino. Katulad ng promise ko sa inyo, pinag-rematch ko na yung salmon natin, yung dilaw sa itim. Plano ko sana ilalabang ko sa Japan, kaso may nakita kasi ako mga Aji, hindi ko trip yung ano ng Japan, saka medyo malaki talaga, medyo mismatch nga. Saka yun naman yung ano ko sa inyo is pag-rematchin natin. Hint mga Aji, isa na lang matitira doon. Sa malaki natin na yung mga Aji, mamamatay yung isa. Tapos si Christian Rain Eno, taga Surigao del Sur, nag-send sa akin picture, nakuha niya na yung salmon niya. Ayan mga Aji, pati yung mga kasama niya, hindi ko alam kung pinsan niya o kapatid niya. Shoutout sa inyo, God bless sa inyo. Saka special mention lang natin yung mga OFW natin, overseas Filipino workers natin na nanonood mga Aji. God bless po sa inyong lahat. Kayo po yung mga sa ulirang bayani ng Pilipinas mga Aji. Saka habang nagsasalita na lang ako, tuloy-tuloy na lang yung shoutout. Saka paita ko to. Mga salmon to, papakawalan ko siguro. 3 itlog ng salmon to, 4 ata. Pumisa mga Aji. Marami to. Nayaan ko lang. Siguro pakawalan ko sa likod namin o dun sa malayo mga Aji. Malay mo dumami yung salmon dito. Baka lang. Pero meron ako nyan mga Aji. Hindi ko lang kasi pinapakita. Pero meron ako nyan. Kasing laki na ng mga langaw mga Aji. 10 piraso o 8. Hindi ko na kasi natitignan. Pero meron ako nyan mga Aji. Pinapalaki ko. Kitang kita na. Yung iba nga rare yung itsura ng salmon. Basta pakita ko sa inyo mga Aji. Pwede yan palakihin. Tapos diretso sa laban na to mga Aji. Dito na yung shoutout habang nagsasalita ako. Tapos basta abangan nyo yung mga susunod natin na laban. Yun lang mga Aji. Yun lang, God bless sa inyong lahat. Much love and respect from Gagambino. Umpisa na natin yung laban. Yun mga Aji, last game tayo. Itong salmon na to mga Aji, saka itong itim. Sabi ko naman pag-rematchin ko mga Aji. Malalaki talaga to mga Aji. Ang plano ko sana kukuha ko ng Japan. Imamatch ko to mga Aji. Sa tingin ko kasi kayang sumabay nung laki nito sa good size ng Japan. Good size or medium size mga Aji, yun yung ibig sabihin nun. Kasi yung malaki din talaga to mga Aji. Malaki yung likod pero malaki din yung galamay mga Aji. Malaglag ka dyan, warak ka dyan. Ito siya mga Aji. Yun. Paita ko na yung mga kalaban niya para game na agad. Mas malaki lang ata yung orange talaga kasi pinakamalaking salmon ko to. Or yun pala yun. Ito naman yung itim. Pakita natin paano maglakad. Tapos mamili kayo mga Aji. Nung last time talo tong itim. Yung top 1, top 2 mga Aji, buhay sila pareho. Para lang alam nyo. Ito hindi ko alam mga Aji kung mamamatay to o mabubuhay mga Aji. Iayos na natin tong itim. Pwesto ko na at umaambon na ulit mga Aji. Game natin, sana nag-enjoy kayo. Sana bibigay ko yung laban na gusto nyo mga Aji. Ito yung pinakamalaking salmon natin. Ako. Hindi umaharap yung itim maambon na talaga. Uy, harap ka na. Malakas na yung ambon. Game mga Aji. Grabe, patay yata yung orange mga Aji. Patay yata yung orange. Naku, napatakbo pa rin yung itim mga Aji. Grabe oh.
Laglag mga aji, bigat. Dalawang super heavyweight mga aji. Wala uluntoy ng itim mga aji. Patay ata tong itim. Wala uluntoy na mga aji. Ang laki nung katis niya mga aji. Wala na, hindi na nakagalaw mga aji. Talaga oh. Silalim ko na mga aji kasi baka ano ng YouTube. Pakita ko lang sa inyo pag sinakmal mga aji. Pag napalag pa pala mga aji. Talaga oh. Grabe, ginawa niya sa itim mga aji. Laki ng katis ng itim. Pero ganun talaga. Ay kung mag-iinayang tayo sa gagamba mga aji, wala kayong mga panood na mga ito mga aji, salmon to, saka OS na Masbate. Dami ng langgam sa mga aji OS saka yung salmon ko mga aji, pinakamalit na salmon ko na ngayon to. Malaki lang ng konti sa TM to mga aji, siguro good size to. Maliit lang mga aji ayan, maliit to mga aji malaki lang tiyan mga aji, pero yung galamay na ito maliit talaga. Ayan maliit to mga aji, mukha lang siyang malaki kasi laki ng tiyan. Pero kung kumpara to sa pinakamalaki kong salmon mga aji, kalahati lang to nung pinakamalaki ko. Tapos ito yung OS mga aji, OS na Masbate mga aji layo, size difference mga aji. Pero para lang may match natin mga aji, makita natin kung papalag ba ang OS na Masbate sa salmon. Kasi sa dami-dami ng napaglaban ko mga aji, wala pa talagang nakadali sa salmon natin yung mga OS. Pero itong OS Masbate kasi ngayon lang ako nakahawak ng OS ng Masbate. Kaya yan naman yung picture mga aji. Sana mag-enjoy kayo. Game sa natin mga aji. Wala akong aji, di ba kung-umpisa, pero sana kayanin. Sana magbigay ng magandang laban tong Masbate. Dihado talaga siya, pero sana kasi kakayanin din naman mga aji. Swertihan din to sa agat mga aji. Pero yun, sana magbigay siya ng magandang laban. Di patalikuran mo. Ako dinaanan niya mga aji. Buti tulog yung salmon, kundi sinakmal na siya mga aji. Nako. Yung salmon pagalawin natin mga aji. Uy, wag ka dyan. Wala na mga aji. Grabe. Yung kagat talaga ng salmon, di kaya. Masyadong malakas yung salmon mga aji. Ang bilis pa. Buti nakawala pa ito mga aji. Kala ko talaga nasakmal na yun. Kaya bigyan natin mga aji, patalikuran niya yung salmon. Wala, hindi talaga kaya ng persahan mga aji. Pero kaya mo, muntik niya pa mautakan yung salmon mga aji. Kung palag naman siya mga aji, gusto, pero binusto, pero hindi kaya mga aji. Hindi talaga ng salmon. Parang kakainin niya lang ito mga aji. OS na to sa lagay na to mga aji Nagmumukhang maliit pag tinatapat sa salmon talaga. Ang salmon to, grabe, nabubuhay pa mga aji Yan, para lang tayo nagpapakain ng salmon mga aji. Pero OS yung pinapakain natin mga aji. Walang iya to. Bigyan na natin sa salmon to. Feeding salmon na lang to mga aji. Mangyayari dito, feeding salmon na lang.
Nakakawala pa mga kaji. Yan, di na binuhay ng salmon mga kaji. Lain ng pangil ng salmon. Mga kaji, oh. Salmon yan. Bali naging feeding salmon na lang to mga kaji. Imbis laban, nagmukhang parang pinakain na natin mga kaji.